Morning! It's Saturday today, guys. Ako lang dito sa bahay do. Tapos, yung nabili kong yung dim light. Tawag na sana ako sa sa Timo. Ay, parang i-resend ko na sana. Mag-ask ng refund ba? Kasi hindi, umiilaw. Ano pala siya, guys? Pag masyadong yung light, parang maliwanag, nag-off pala siya. Akala ko kasi, ginaganon-ganon ko, hindi siya akala ko, kailangan mo siyang i-touch pa. Hindi, automatic pala siya. So, pag very, very dark ang place na ito. Yeah, very dark ang place, off na agad siya automatically. So, currently, bakit na ganito? It's 24 hours na to eh. Hindi pa naman, bobo pa naman ako sa mama. So, kape muna tayo, guys. Ako lang dito si Falco may lakad sa kanilang Park Mazda. Coffee muna tayo, guys. Okay. Buti na lang marami pa kami mga ganito. And coffee. Tapos na natin mag-worship kay Lord, guys. Naiyak pa. Struggling kasi. Ayun. Ay, naku. Yun talaga. As a human, we are struggling for like anger, madness, good thing the Lord is really, good, merciful, and gracious ba? Forgive our sins. Just humbly come before Him. Sarap talaga mag-worship kay Lord ba? Ay. Anyway, may Skyflex ako, guys. Kagabi, 11 p.m. Nagpa-deliver ako online sa DoorDash. Ano yung in-order ko? Ito. Nag-order tayo ng Gaviscon. Acid reflux. Acid reflux. Dito, hindi ko alam kung acid reflux siya, pero ako kina sweet at saka Roxanne yung nararamdaman sila. So, inanon ko lang. So, nag-take ako ng Gaviscon. Wala din naman siya. So, acid reflux talaga siguro yun. Tapos, may Skyflex ako binili. Tapos, bathroom tissue na lang. Yun lang yung binili ko kagabi kasi nga, hindi ako makatulog, guys. Ang sakit-sakit ng lalamunan ko sa reflux ba. Kape-kape tayo. And then, tayo ngayon? Maglinis. Ang bahay ba? Kahit magulo. Kahit walang linis to, guys. Parang malinis siyang tignan, no? Kasi nga, puting-puti ba? Hindi tulad ng bahay namin dun sa kabila. Kahit nilinis mo na lang lininis, ang dumi-dumi pa rin tignan. Tapos ang sikip, di ba? Kasi nga, maraming gamit. So, yan tuloy. Wait lang. It's 11:33. Samahan niyo ako, guys. Linis tayo. Hindi pa kayo nakapunta ng taas, no? Tara. Doon tayo magsisimula. Para yung dumi is pataas, pababa. Yay! Spaghetti. So, pakita ko sa inyo, ma'am. Wait lang. So, medyo makalat pa. Okay. Ginawa ko na yung mga panglinis natin. Kasi natatakot ako dito. Mahulog ako ba? Okay. Unahin natin ang kwarto. So, ito yung kwarto namin. Ito, tutupiin pa. Mga nilabhan na namin yan. Ito yung aming bed. Tapos yan. Open natin ito. Tapos ito, linisan ko pa. Ay, ang sarap. May kami dyan. Close muna natin yan. Malamig So, ito, closet ko lang yan lahat. Ito yung binigay sa amin. Tatabunan ko pa yan kasi ayokong naka-display lahat, guys. So, ito, yung bathroom na ko. So, ito. Ayan. So, akin lang to lahat ng mga gamit dyan. Ito, panglinis ko ngayon.
Okay, tapos ito, second room, ito lang labahan. Ginawang, ano ni Falcom. Ito, labahan din yan. Tutupuin pa yan. Ginawa niyang sa kanya. O, diba? And, ito, dito, ito yung pang ano ng laundry. Gamit dyan lahat. Tapos, ito yung washing. Yan, washer dryer yan. Ayan guys. Okay? So, ito yung sinasabi ko. Pag dark siya, oh. Pag dark siya, may ilaw siya. At ito yung bathroom. Yeah, ito yung main na may shower talaga. And ito na yung mga panglinis ko ngayon. Dinala ko na. Okay? So, yan. Lilinisin natin dito muna. And then, pababa tayo. Hi guys! Nasa bahay na ako. Okay, kung nasa bahay ka, wala ko ba yun? So, na-receive ko na yung package ko from Amazon. So, i-open natin ito, guys. Bukas, guys, isasama ko kayo sa aking routine. Kung may pake kayo, ha? Kung wala, okay, ang tutoy ko. Kung wala naman, okay lang din naman. So, sama ko kayo bukas. I-upload ko na tong video na to kasi feeling ko maano na to. Sabihin ko sa mga mataas. Yay, mataas! Saya ka dahil. Mahaba kasi. So, di ba nga, sinabi ko na ba? Uuwi kami ng Pilipinas. Sabi ko na ba? October 18. Uuwi kami ng Pilipinas. Kasama namin pagbalik. Yung mga aso. 2 aso namin ang isasama namin. So, of course, it has to be Korean Air para may sama namin yung aming aso. And then, before namin na pwedeng i-book or magpa-reserve ng kanilang, wait lang, kunin ko muna. Wait lang. Wait guys, chillax lang. Chillax your pakaks. Saan ba yung dito? So, before natin sila pwedeng i-book for their pet reservation, kailangan ang size ng kanilang bag is naibigay na. So, like isasabihin mo talaga sa kanila yung size ng carrier ng mga dog. Kasi, if hindi same ng dinisclose mo na size, hindi nila pasasakayan yung aso. So, kailangan kong bumili agad-agad ora mismo sa Amazon para sa kanilang, mahal pa naman ito. Para sa kanilang bagay. So, Sherpa, ano naman to siya? Parang sabi dito, very, ano to siya? Pet approved ba na size talaga. So, 2 ito. Ang isa mamaya ko na lang sa i-open. Basta may 2 kaming ganito. Kasi nga 2 yung dalawin namin. Wow. So, these pala. So, dito pa lang wala na ang baggage namin. Uy, ano ba ditong aso namin? Parang hindi. Wala, uy. Kawawa naman yung aso. Parang hindi naman sila. Mama. Kawawa naman. Kasya ba sila? Oh my God. Kasya sana. Kasi ito lang talaga yung pwede sa kanila. Ayan. Dito natin nalagay yung aso. Hala, uy. Kakasya ba di? Okay. So ito nga, guaranteed on board yung ano nila. And then, meron pa ganito. Okay na din. Tapos, at least, may kasamang ganito. For the dog. Labuti pa ang dog. Komportable. Ayan. May pa rug si dog. Hala, oy. Sana naman magkasya to sila. Parang hindi magkakasya sa dodong. Kasya naman siguro, no? Tapos, i-open lang to, no? Para at least naka-lie down siya. Kawawa namang aso, eh. So, ito guys. 2 yung binili namin for the dogs. Yan. I think this is $90 each. Pungga ha. Yan. So, 2 yung binili ko. Dito muna to. Pakita sa kanilang daddy. Yay, daddy! Ayan. Sabi ni Falcom, siya lang daw magluluto ng dinner. So, chillax muna tayo. Dito muna natin ilagay. Guys, alam niyo ba ang nangyari sa akin? Of course, hindi niyo alam. So, kahapon, pumunta kami ng HomeSense. Sabi ko ba?
Tapos, wait lang guys. Ano ko lang yung aking laptop. I need to upload you guys. So, pumunta kami ng HomeSense kahapon. Tapos, syempre, nag-check kami ng mga paintings, yung ganun-ganun para sa bahay nga. Hoy guys, alam nyo bang nangyari? Syempre, hindi nyo alam, no? Ang nangyari is, na-slide ako sa HomeSense. Which is, kung hindi lang talaga ako Kristyano, guys, nag-ano na ako doon. Kasi dito sa Canada, konting ano lang, pwede ka nang mag-claim ng compensation, injury ba? So, na-slide ako kasi nga, tumingin ako dito ng left side. And then, meron palang bakal sa floor. Napakan ko, nag-slide ako, na ano ko yung tuhod ko. So, medyo ngayon, paika-ika ako, guys, ng paglalakad. Kasi nga, ang sakit. Ang sakit talaga. Tapos may nakakita, tapos sabi ng mga witness doon, don't say okay, you have to tell the customer service that this one has been, that you have been injured. And then, pumunta kami ni Falcom doon, pagkabayad namin, inasikaso naman ako ng manager, binigay ako ng ice pack. Hindi ko pa kasi masakit siya talaga sa tuhod. Imagine, nag-split ako, tapos tuhod yung una-una. Pero ngayon guys, nafe-feel ko na ang sakit kasi ang sakit maglakad, ang sakit. Alam niyo naman, 3 stairs na, 1, 2, 3 stairs na nga. Ay, 1, 2, 3 stairs tayo guys. Paano na lang? Ang sakit-sakit saka ka na, okay, Bisaya na lang tayo kasi nga, yun na guys. Ang sakit-sakit. So, ayan lang, na-check ko kayo sa inyo. Tapos sabi ni Falcom, need ko daw pumunta talaga ng x-ray bukas para tignan kung meron ba talagang something sa aking paa. Kung wala, edi wala. Kung meron din, magkakapera tayo. Yay! Overs! So, dyan muna kayo guys. Ito mga binili namin sa HomeSense. Morning! It's Saturday today. Kagabi guys, hindi na ako nakapaglinis, nakahugas. Kasi pagod na pagod ako ba? Nakatulog ako sa sofa. So, good morning! So, ngayon kami mag-i-invite sa house para kain-kain lang ng konting salo-salo with the friendships. So, mamaya baka pumunta ako ng Walmart dito. First time kong pumunta. Nag-order na kami kay Kuya Alan, pero magdadagdag lang ako ng something. Baka ako ng spaghetti para sa mga bata at saka lumpia. Yun lang. So yun lang yung idadagdag natin later kasi meron naman ng pagkain. Ayun, good morning people. May muta-muta pa tayo. Napakataba mo na, Day. So, kakain muna ako. Breakfast muna tayo. Ang karat ng bahay. Breakfast muna tayo, guys. And then, maglinis na tayo. Tapos, punta tayo ng Walmart mamaya. Nanood lang ako ng vlog ni Yobob. Ay, ni Kevin pala. And then, we'll do clean na. Simula na tayo. 12 na, guys. Pero okay lang yan. I have a lot of time. Mamaya, magluluto na lang ako ng lumpia at saka spaghetti. Sinabi ko na ba? So, samahan niyo ako. Off ko muna yung TV. Music muna ako. Dala-dala ko yung basket kasi gusto kong linisin yung sa labas. Kasi yan guys, so dusty yan sa labas. So, maraming tao mamaya baka pupunta sila ng dyan. So dusty tapos ito na alikabok na din yung buong hiningal. Yeah, let's do worship song muna kasi magluluto tayo. Okay, later ulit. Samahan niyo ako. Dilim, diba? So, una kong nililinis, guys, is dito sa taas. Pababa din ako. Spaghetti pataas. Yan, hindi tayo maka-copyright nito. Kunin ko lang. So, dito yung cleaning caddy ko sa So, ito. Kasi yung last, guys, grabe yung ko ba. Kasi lahat ng cleaning supplies kailangan kong bitbitin. So, I bought this para at least isang na lang kamay. Kunin ko pa yung iba doon sa
Okay, Tara, let's go. Mamaya na lang yung sabon. Ayan o. So, linisan muna natin yung bedroom first. So, bedroom, papuntang CR ko. Ayan, dumi pa na aming bedroom, guys. Ito, gusto ko siyang i-wash ng water bath para hindi siya madumi. So, wait. Mag-load muna tayo ng laundry. Para at least nakasalang na yung laundry, guys. So, ito. Lalaba muna tayo. Ay. Pahinga lang mataba, guys. So, baka mahulog kayo, uy.